Sir, tama na yan. Pahinga na kayo ni baby. Manay, 5 minutes na lang. Ayokong bitawan si baby kasi ang pugi-pugi eh. Pero usog. Manay naman, ba't naman ito mauusog eh, baby ko to? Maganda na yung nag-iingat. Si baby lang pala makakapagpatanggal ng pagod mo eh. Hindi ko maintindihan, manay. Bigla lang din akong na-excite. Parang kailan lang, manay, no? Binaproblema mo si Edwin number one. Ako naman, si Rodel. Tapos ngayon, nanay na ako. Wala nang atrasan to. Buti na lang, manay, andyan ka. Dahil alam mo naman ako, mali-mali. Pero nalawala ang kaba ko dahil alam ko nandyan ka. Thank you, manay. Asus, eh para saan pa't naging mag-best friend tayo? Kaya nga, bilang best friend mo, sinasabi ko sa'yo ngayon, magpahinga ka na. Ha? Kaya akin na muna si baby. Ha? Akin na. Tama na. Main pacho naman yan. Good night, baby Jude. Dahan-dahan lang, manay. Pahinga ng nanay mo. Langka muna kay Nina. Maricel? Bakit parang naninilo si baby Jude? Manay naman. Siyempre, nag-uglong talaga yung anak ko. Like mother, like son. Mukha pa seryoso ako. Tignan mo. Hi, mommy. Kamusta naman po ang feeding ni baby? Okay naman, nurse. Ang takaw-takaw. Pero pwede po pakitingnan yun, nurse. Kasi sabi ni manay, naninilaw daw. Hindi kaya sa ilaw lang. Check ko lang po, ha? Bakit po, nurse? Sandali lang po, ha? Tatawagan ko lang po si Doc. Manay, teka-teka lang, ha? Mahina yung processing ng kalaban. Ano ulit? Bakit daw? Ang sabi ko, magmadali na kayo dito. Sige na, pumunta na kayo. Kailangan tayo ni Baby Jude at saka ni Maricel. Bakit, manay? Ano bang problema? Sabi ng doktor eh, mataas daw yung bilirubin ng bata. Bilirubin? Ano yun, manay? Pag mataas ang bilirubin, sign yun na may jaundice ang bata. Di ba minsan normal naman yun na naninilaw ang bata? Kaya nga pinapaarawan, di ba? Mukhang seryoso to. Eh, ang sabi ng doktor, meron daw gagawin medical procedure kay Baby Jude. Hindi ko rin maintindihan, hindi kong alam eh. O sige, manay. Aakyat na kami dyan. Bilisan nyo, ha? Sige na. So we did some tests and ang finding nga natin ay jaundice kay baby. Manay? So as I was saying po, hyperbilirubinemia ang diagnosis natin kay baby. Jaundice due to ABO incompatibility. Kaya pala naninilaw si baby. Ganito po kasi yan. Yung blood po natin, merong antibodies na siyang pumapatay sa mga sakit at viruses sa katawan. Sa case po ni baby, yung antibodies niya mismo yung pumapatay sa red blood cells niya. Kawawa naman ang anak ko. Don't worry, mommy. The good thing is, naagapan natin. Kailangan lang talaga ng agarang exchange transfusion bago pa magkaroon ng komplikasyon si baby. Doc, yung parang blood transfusion po? It's a different procedure po. Kasi kailangan natin palitan yung dugo na nasa katawan ni baby. Ilan bag po ba ng dugo ang kailangan nyo? Willing po ako magbigay kahit ubusin nyo pa po. Mami, hindi natin pwedeng gamitin yung dugo ninyo. Eh bakit po? Di ba ako ang ina? Sa dugo po kasi ninyo nang galing yung antibodies na nakasama sa dugo ni baby. Doc, kasalanan ko po ba kung bakit nagkakagano ng anak ko? No, hindi naman siguro. Doc, ano po ba nangyari? Hindi kasi compatible yung dugo ni mami sa dugo ni baby. Eh, ano po bang dapat naming gawin para maihanda na po? But what we need is a compatible type O blood para sa gagawin natin procedure. Sige, maghahanap po kami niyan. Manay. Huwag kang mag-alala, parating na sila, Anaf eh. Kakausapin ko sila na magpa-check na rin. Well then, kung ganun, ihahanda na namin si baby para kung maging okay tayo, tuloy-tuloy ang procedure natin. Okay? Salamat po. Go ahead. Anay, bakit ganun? Bakit sarili ko pang dugo ang pumapatay sa kanya?
Ano lang mangyayari sa anak ko? Maricel, walang masamang mangyayari kay Baby Jude, ha? Gagaling siya. Dahil gagawin natin lahat ng paraan. Kaya taini. Sasamahan natin ang dasal, ha? ABS-CBN Entertainment YouTube channel para maging updated po kayo sa We Will Survive! For more videos, just click the I button.